music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Istrikto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na
virus. Nakakapagbiruan ako sa mga nurse kasi very approachable naman sila, very friendly. Bilib na bilib ako sa mga nurses at doktor dito kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care. Dito sa Lorma, safe kayo sa amin. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. The Regional Youth Group Prayer. Dear Lord, thank you for the opportunity to meet today. May we engage with each other with faith and perseverance. May we manage each situation with wisdom and value. May we speak and serve with integrity and purpose. We have come, O Lord, Holy Spirit. We have come before you, hampered and dead by our many and grievous sins, but for a special purpose, gathered together in your name. Come to us and be with us, and enter our heart. Lord, we invite you to work within us today. Amen. Ayan! Hello. Hello! Magandang morning, mga Ka-Rangers! Magandang araw sa inyo, Philippines, Baguio City! At mga Ka-Rangers, ayan. O, di ba? Ang taas-taas ng energy ni Papa Paul. Kasi Papa Paul, Yes. saan tayo pupunta ngayong umaga? Siyempre, pupunta tayo doon sa ating kapitbahay. Kasi ang sarap nung niluluto niya almusal. Everyday yan, mga Ka-Rangers, ha? Umaga. Pagdating namin dito, ang bango-bango ng breakfast nila. Kaya kulang na lang katukin namin sila para makikain ng almusal. Kayo, nag-almusal na ba kayo? Anong almusal ninyo? I-comment below nyo lang at babasahin namin yan live na live at pag-usapan natin ni mamaya. Sarap Ikaw niyan. naman, partner, ano ang iyong almusal? Nako, nag-almusal ako ng ampalaya. Ay, bakit ampalaya? Bitter? Kasi ang ampalaya, inuulam, hindi inuugali, mga Ka-Rangers, ha? Tama yan. Alam mo yan. Ikaw, Papa Paul. Ako naman, syempre, hindi mawawala ang ating itlog. Hindi, oatmeal. Oo, nagda-diet kasi yan si Papa syempre, Paul. Healthy yan palagi. So, mga Ka-Rangers, kamusta? How was your weekend? Yes! Ikaw ba? Ikaw, partner, kamusta ang Sunday mo and Saturdays mo? Okay naman, mga Ka-Rangers, nadagdagan na naman ng ating edad sa kalendaryo. Ay, oo nga! Ka-Rangers, the birthday ni ang ating partner na Kikay Sheki nung Saturday. Happy birthday! Actually, nagpakain siya ng kwan eh. Nagpakain ng ano? And then, nagpakain ng dinner. Lunch. Pero no Friday. Oo. Kasi doon lang available si Papa Paul. At wala ang ating mga tech team. Oo, wala ang tech team eh. So, wala kami. Oo nga. Parang, Alam na. Parang masakit pala yung ulo ko, mga Ka-Rangers, kasi puno na kami dito sa studio ngayon. So, alam na, nagparamdam na ang tech team natin. Nagparamdam na sila. So, maraming salamat sa inyong mga warm wishes and and mga pagbati, mga Ka-Rangers. And sa mga babati pa, dito lang kami sa studio. Nagpalag talaga. At sa mga gusto pa na open na maging parte ang aming pamilya, pwede
Pwede kayong mag-sponsor sa amin. Ayan, baka naman. Morning lang. Every day yan. Yes. Mula Mondays to Fridays, 8 to 9:30 every morning. And we can help na ma-promote and ma-uplift ang your business. Be part of our family. Diba, mga naman. Rangers? Because we have 2 guests mamaya na magiging bahagi ng ating umaga. At na-excite ako ha. Oo nga eh. And yung isa talaga, mga car rangers. Dahil ito ang Lunes, swak na swak. Diba? Yan. Diba? Kulang yung akin. Ito ang Lunes, swak na swak. Ano daw, energy na ako. So, mga car rangers, sa mga nanunood sa atin all over, from Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, via the Tier at Pass Network, and here, live and alive dito sa via the Mountain View Satellite Network, Baguio, La Trinidad. Magandang umaga. Diba, ang daming mga ways. Kaya mga gustong sumama sa amin. Diba, approach lang kami. Ayan. Nood o makinig lang kayo via Spotify, Google Cast, Overcast, Radio Public, Pocket Cast, Apple iTunes, Castbox, SoundCloud, Breaker, and even podcast. Diba? Dami talaga. And then, ngayong speaking of ang dami, marami din tayo pag-uusapan na issue. Ngayong araw, morning of Monday, di ba? Oo, madami Anong issue yan. Bigyan natin sila ng konting patikim. Ayan, pakurot niya. Patikim? Patikim naman. Yung kapitbahay namin dito, shout out, patikim ng breakfast nyo. Sabi namin ni Papa Paul, masarap yung breakfast nila with kamatis. Ayan. Ano kaya yan? Kaya ulamin muna natin, ngayon, ang mga patikim sa issue. Mga issue. So, mga car rangers, we wanted to reiterate na yung mga kabataan natin ay to at least stay home and be productive. Kasi medyo nababahala tayo. May ginawang ordinansa na. Oo, kasi there's a rising number ng mga gang violence dito. Kaya pag-usapan natin yan mamaya. Oo nga. And dagdag pa dito, ang pagkakaroon ng unified advocacy to promote na mapangalagaan ng Buson watershed. Busol watersheds. Oo naman. Kasi mga car rangers, importante yan. Kasi nakakalbo na yan. Not only that, makikita natin yan in a few. Also, mga car ranger, makikita din natin how our agritourism and fishery have helped us put food in our table. Di ba mga car rangers? Salute sa ating mga farmers sa mga fishery. Ay, may kwento si Papa Paul sa akin last Friday na i-share niya sa inyo about ano na naman yan? His experience on ayan lagi niyang nakakalimutan. Pero i-remind ko sa kanya mamaya. I-remind niya mamaya. Oo. And also, Papa Paul, ano yung isa? About naman sa ating quarantine, update sa quarantine natin about COVID update sa Baguio City. Dito sa Baguio City, Apayao, and other countries na nagbago na naman tayo ng guidelines. Kaya mga car rangers, tutok lang ha. Kaya tutok din sa ating dalawang guest mamaya. Yes. Dahil nga, di ba? Lunes, swak na swak na idea mamaya sa ating mga guests. And creativity and what they creativity to the fullest. Ganon. Kung ano yung nagawa nila during this pandemic. So mga car rangers, nakalimutan ko kung sino yung kasama ko. Ako pala. Nakalimutan kasi feeling ko kilala nyo na ako. Ako pala ang inyong Papa P na magpapainit sa inyong umaga. Ako nga pala si Kikay Sheki, makakasama, makakakwentuhan, makakakulitan tuwing agahan. Ito ang Tambalang Sipaw! Ang magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan!
Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Morning na morning. Napaka-good good vibes, diba? Yes. And I hope your weekend was productive, mga Car Rangers. Shout out nga pala kay Christian. Good morning. And lagi niya tayong nire-remind to smile, diba? And thank you sa ating 18,000 viewers. Yes. Ayan. And also, shout out lang sa napakabutihing ina ng partner ko. Good morning po, all the way from Hong Kong. Hi, tita. Nakitita. Hello po. Yes, and also to my mother na nanonood, magko-comment siya na yung bangs mo, anak. Ngayon maayos na po, Yan, maayos na po. Nakatali na ho. Yan. Kamusta naman ang weekend mo? Okay naman ka, Papa Paul. Ikaw, kasi hindi kita nakamusta kanina Di ba? Hindi. Hindi pala on air pala yan. Oo. Busy yan si Papa Paul. Ako naman, ginawa ko nung Sunday, always naman, me time. Tapos, kapag may mga balita, talagang aarangkada talaga ako. Oo, ayan, kahit kuwan para sa passion, gagawin natin yan. Ayan, kahapon nga meron akong kinover na balita. Oo nga. Ayan, kaya update. Bukas, kayo. Tutok, mga Car Rangers. Mm-hmm. Makikita natin how creative. Or mamaya sa Luzon Headlines, ang balita na ipapakita ko. Tama pala. Ayan, morning, kung host ako. Tapos hapon, news reporter ako. Kaya tutukan nyo din kami mamaya sa Luzon Headlines. Oo naman. That's every 6 or 6:30 in the afternoon, mga Car Rangers. So kami ang umaga. Kami pa rin ang hapon. No? Kami ang agahan at hapunan. Wow. Walang sawahan yan, Car Rangers, ha? Mahal na mahal namin kayo. True. And to Miss Joyda Falcon, Mama Lito is watching from Bicol. Magandang umaga. Hello po, Mama Lito. Oo nga. Also, I just wanted to invite po Mama Lito. If you are near Pinaric View, a good friend of mine owns the place, a good person. Kung gusto niyong matikman ang mga coffee dito sa Benguet actually. So, pinupunta niya dyan sa Bicol. Taga Bicol ako. Oo nga. Actually, si Mama Lito, lola ko. Ay, hi! Good morning po! Hello po. Good morning. Pupunta sila doon. Wow, Pinaric View. Yes po. Tatawagan ko na nga At hello? May request ayan. Partner, ano nang issue natin? Alright, so punta na tayo sa issue number 1. Issue number 1. For the past na few weeks, nagkaroon ng viral video sa may Session Road ng isang awayan or suntukan ng kabataan na kung saan di umano'y ito ay isang street gang violence. At umabot nga ito sa ating city government at nababahala sila. At alam mo anong aksyon na ginawa nila? Paano, Papa Paul? Ano? Paano? Paano ba? Ano? Yun, agad umaksyon ang ating sangguniang panglungsod sa pamumuno ni Councilor Levy Lloyd Orcales at kasama ang ating attorney Tabanda para sa isang ordinansa na may pangalang Street Gang Deterrence Ordinance of 2021. Alam mo ba ang laman nito? Ano nga ba? Paano siya? Anong sakop nitong ordinance na to? Ang sakop nito ay kahit informal or formal na group na kung saan merong minor de edad na or adult na kasama dito sa grupo at nagkakaroon ng street gang violence na makakasira sa community peace ng ating bayan. Talagang pwedeng magresulta sa pagkakulong kapag adult at mapupunta naman sa DSWD or sa city welfare ang isang menor de edad. And mga Car Rangers, and to me as also parents, it's our responsibility to check on our ward or our children. And nakita kasi natin that because of flexible learning, yung mga ibang estudyante kasi pagtapos na nila yung module nila, they group together, labas sila. Again, mga Car Rangers, hindi naman sa bawal, pero i-make sure natin na yung ginagawa natin ay hindi nakakasira at hindi nakakaabala sa ibang tao. And yung mga ganito kasing gang is dumadami kasi siya from one group to another, you know. And hindi na tayo new to this kind of things. However, medyo dumadami kasi sila ngayon. So, mga Car Rangers, make sure that we do not, i-report natin yung mga ganitong mga pangyayari. Kasi, tayo, we are also part of the community, di ba, Papa Paul? Ikaw, anong gang ka kasama? Ako, gang na mamahalin ka habang buhay. Hanggang dapat yun Oo, hanggang. Ikaw naman, anong gang? Hindi, wait lang. Bago tayo mag-move on dyan. Good morning po sa mga employees and
Sa lahat ng nanood sa Lemonade, Papa Paul! Oo, sige. Hello po, yung taga-lemonade dyan. Oo. Hello po. Oo naman siya. Yan na si Papa Paul. Gang Ano yan. to, muling ibalik? Oo, hindi. Oo. Ako, I'm actually part of a Anong fraternity. frat? Anong frat yan? Oh, ready na ba kayo? Ano? Sa frating gutom. Ayun lang. Yan. Ayun lang. Kaya pala. Walang tawa yung ano natin. Tech. Joke lang. Kami lang talaga yung tuwa. Anyways, mga car enders, we be responsible and we are responsible for our co-community. And again, with this kinds kasi, we do not foster violence. Maybe we have to extend our understanding kasi minsan may mga bagay-bagay na nagsisimula sa maliliit na community and lumalaki siya. And tayo, ayaw sana natin lumaki pa yung ganito. And we have programs from the government na pwedeng ma-take advantage ng ating kabataan, mga ka-RNgers. Yes. And in the following days, meron tayong mga maiimbitahan so that they can encourage us to be part of it. Diba? Tama naman yun. Ikaw, Papa Paul, nung lumalaki ka ba, were you ever part of a gang? Yung talagang gang? Or a group, organization? Yung high school? I think wala naman. Organization lang ng youth, ganon. Yan. So, 'di ba, mga ka-RNgers, may ganong mga organization Pwede or group. naman mamili ng order makisama sa grupo basta maayos ang layunin nito. Oo. And si Papa Paul, maraming yung organization na sinasalihan niya or ino-organisa niya. Ano, tatakbo ba ako politiko? Oo. Actually, 2022, mga ka-RNgers, tatakbo siya bilang SK chair. Pinlag talaga. Ginawa ng bagong ano. Anyways, yun lang. Yun reminder yan, mga ka-RNgers. Ayan. Punta na tayo sa issue nating number 2. Dito na ang issue. Issue number 2. Alright. Nagbabalik na naman kami sa aming issue number 2. And for our issue number 2, we will now be checking on how our Busol watershed is now depleting. Kaya mga ka-RNgers, what our city mayor and the government is trying to consider yung desire natin na protektahan at alagaan to. And if I may quote from our mayor, we have to involve everyone so that we can identify the issues and for us to make sure that these are protected. Actually, the Busol watershed comprises of at least 366 hectares of land. And unfortunately kasi nababahala tayo, Papa Paul, kasi it's now being commercialized. At na-occupy na. Sabi nga nila sa isang nilabas nilang data, 40% ang pinoprotektahan na lang ng Cito government na unoccupied space sa Busol water area. The other 60% occupied na very commercial and yung mga may bahay na. And mga ka-RNgers, it's important for us kasi not just Busol. Nakita natin that there's also a decrease in water occupancy pati sa Ambuklaw Dam and other dams. And it's saddening kasi nga baka magkaroon tayo ng scarcity ng tubig, which is Actually, nararamdaman na natin. Lalo na ngayong parating ng summer. Oo nga. Na kung saan naging usap-usapan din ang ating issue na yan sa ating Luzon headlines na pag-usapan nating pagkalimita ng tubig dito. And actually, even before naman, medyo may kaunti na tayong problema sa tubig kasi there are areas here in the city na kulang talaga yung tubig and yung delivery ng tubig or supply nila is mahirap talaga. Ikaw ba, Papa Paul? Okay naman ang yung tubig? Oo, hindi naman nahirapan ng tubig. Pero mayroon kami ginagawa na way para hindi kami maubusan. Ano yan? Siyempre, nag-iimbak kami and yung pinaghugasan namin ng mga dishes, pwede namin gawin siya for other purposes din. Yan. So mga car-enders, we help in our own way. Pati yung mga napaglabhan, ganyan. Maybe gamitin siyang pang flash, ganyan. Or panglinis ng mga bahay, ng floorings, or maybe those sa mga mahilig mag-bike, pwede mo panglinis yun. Oo nga. Or pang car wash. Car wash. Diba? Kami nang bahala. Amoy ko na, Downey. Nag-promote? Hello po, baka naman, Downey. Everlasting. May ganun. Amoy. Dapat anong
pa-gesture, Papa Paul. Ayun, naisingit namin ng dami. Baka naman, Ayan. So, mga Car Rangers, again, let us be part of it. And nakita naman natin how we've been helping all throughout. Sa mga ikakasal nga ngayon, it's a mandate already na kailangan yung mag-tree planting activity. At based sa isang law or ordinance atin natin, dapat sa isang citizen, makapagtanim ka ng isang puno. Wow. Kasama yon, may nabasa ako. And bukas, sasabihin ko yung ordinance law na yon. Basta lahat tayo, as a citizen, required makapagtanim kahit isa or more pa. And mga Car Rangers, hindi lang ito isang national platform. It is a global entity na ginagawa nating lahat. Na movement. Global Car Rangers, you can check ecoasia.com and this is a platform we're in. It's a search engine actually. The more times na ginamit mo yung search engine na yun, the more that you plant tree. O, diba? Wow. That's ecoasia.com. So you can tatambay na nga ako dun sa search ko na lang agad. Ako meron na akong, wait lang, wala pa akong natatanim kasi there's a limited of searches that you can use in order for you to plant one tree. So, yun, isang bagay yun, di ba, mga Car Rangers? And kayo din, I know you have your own ways of protecting the environment. Sabi nga nila sa mga youth group, parang cliche na ang pag-tree planting. Kasi ganun din naman ginagawa namin. Pero, guys, yung mga nakakapanood dyan, ang mga iba't ibang youth group, kahit nagtitree planting yan, sabihin nila na cliche na yan, malaking bagay yan. True. Malaking bagay ang pagtatanim. Napakalaking bagay. So, shout out sa NSTP instructor NSTP instructors na ni-require po kami magtanim. And at least kahit paano nakapasa kami. Kasi 100 demerits ata yung ide-deduct pag nag-tree planting ka. Diba? Namin yan. So, magandang umaga. Magandang umaga po. Yan. Speaking of umaga, ayan, napakainit na yung umaga natin with that 2 issue. Yep. Ano ang ating issue number 3? Gusto mo na bang makita? Yes. Ito na, ang ating issue. Issue number 3. Issue number 3. Kaka-sexy talaga yung issue number 3 na yan. Umaga-umaga. Wow. So, last week, mga Car Rangers, we've invited you to go to one of our parks here in Baguio City para makita yung agritourism. And in part of it, ang laking platform or movement pala to na sinabi nga ni Papa Paul kanina na we are actually acknowledging we want to give tribute to our farmers and our people for our fishes. Yan. Speaking of farmer, tatay ko farmer. Yes, saludo. Sa Bicol. Kasi yung business namin about rice mill, ganyan. And then, syempre, tinuruan niya din kami on how to appreciate mga talagang farmers doon sa Bicol. Yes. Kasi wala namang mahalagang bigas. Sobra. Diba sabi nga nila kahit hindi nga ganun kaayos yung ulam mo, basta matino yung bigas na kakainin mo, it will definitely go you far. Yes. Mga Car Rangers si Papa Paul may kwento yan tungkol sa bigas. Yung sacrifices kasi ng pagtatanim, iba yan. So Papa Paul, kwento mo nga. Mabilis lang. Actually, si Papa tahimik lang yan. Pero si Papa nagbibigay siya ng lesson in life through act. So, nung high school nung nagbakasyon ako sa Bicol, share ko lang okay lang ba, mga Rangers? Yan! Pinarealize niya sa akin kung paano kahirap ang pagiging farmer at ma-appreciate yung mga magsasaka. Yes. Galing sa aming farmland. Sa area, sabihin mo yung sa lupa namin, papunta doon sa rice mill. Kailangan kong buhatin isang kabang bigas. Wow. Papunta doon sa rice mill. And then, kapag naipunta ko siya doon at nabenta ko siya, sa akin yung pagbebentahan. So, doon pa lang sabi ko, go! Kaya ko yan! Nung binuhat ko, wala! Nahirapan ako. Doon ko nakita na talagang workout pala yun. Ay, hindi. Talagang malaki ang parte ng paghihirap or pagsisikap ng ating mga farmers. Konektado pa yan, Car Rangers, yung ginawa ni Papa Paul, isang bagay pa lang yan. Marami pa kasi. There's also scars in water sa mga lowland areas natin. So, konektado lahat. So, sana makita natin yung importansya nito. And for kaugnay nga dito, na nagkaroon ng pagdiriwa nga ng ating Civao and city government para sa ating folk month fishery and farmers. Yes. And dagdag pa dito, nagkaroon nung Sunday, kahapon. Ng showcase sa Session Road. Sila naman ang bumida sa kahabahan
ng Session Road. Yan. And that would not be it kasi meron pang isa on May 30th na Car Rangers. So, wow! Totoo? Yes! Meron Totoo pa sa ba May yan? 30th. So Car Rangers natin, if we want to support local, punta lang tayo dyan. And ito naman yung kinaganda ng pandemic, mga Car Rangers. We're able to help each other locally. And isa pa, mga Car Rangers, meron akong nakita din over time na kahit pa paano gumagawa tayo ng advanced na system for them. Meron na tayong, if I may say, Session Groceries na nagbibigay ng plataforma na diretso sa farmer kukunin ng kliyente. Wala nang, kumbaga, we're removing the third party. So, ano na siya, diretso na yung commerce natin, which is a good thing, di ba, mga Car Rangers? Ibig sabihin na diretso na sa inyong naibibigay yung fresh produce. And marami pa. We can help in our own ways by purchasing their product. And sabi nga nila, no farmers, no fishery, no food in their table. Ayun pa nga ni Dr. Agriculturalist Tabilin na talagang they're exerting recognition and effort to appreciate our farmers and fishermen. Na kung saan dahil isa sa mga naapektuhan ngayong pandemya din. Yes, they are. Number 1 pa rin naman sila. And everyone is affected, pero sila pa rin yung isa sa mga nangingibabaw. Kasi kung napansin yung Car Rangers, even in the previous headlines and news, yung sa sobrang dami na hindi naman nabibili, they just... Especially the tomatoes. Tomatoes, cabbages na discard na lang siya. And sayang naman. So, again, we support them para naman kumita sila. Or dama din yung sinabi ni Chef no last time, no? We can buy yung product nila tapos innovative. Yes. Yung tomato pwede natin kahit yung madami. Pwede natin gawing tomato paste. Tomato paste, tomato sauce, ano pa ba? Ensalada. Part ng ensalada, ganyan. Parang papapol na nagugutom na lang. Alam mo yung issue, napupunta na naman sa pagkain. Talaga itong kapitbahay namin, sisisihin na namin. Talagang frat ka talaga. Parating gutom. Parating gutom. Dahil speaking of gutom, gutom na ako sa last na issue natin. Ayan na. Ito na ang ating issue. Issue number 4. Issue number 4. Siyempre, speaking of issue number 4, hindi pa rin mawawala ang ating COVID update. Yan. Tungkol sa ating mga guidelines dito. And kasi mga Car Rangers, recently we have provided a new guidelines dito. Actually, ang sakop nito ay Iloilo, Baguio City, and Apayao. We are now at MECQ. So we just wanted to remind you that hindi pa rin po pwedeng public gatherings. And there's a protocols pa rin about sa gatherings na yan. Kaya makita nyo sa ating screen. And then gatherings. And for the travel naman, ganun din. Kasi 'di ba binuksan na ang ating mga travel bubble. And then kailangan pa rin nating sundin ang ating mga guidelines. Yes, for birthdays, weddings, anniversaries, you are allowed, however, at least 30% of the venue seating capacity is only allowed. For the guidelines, gatherings. Yes, pati sa religious activities and services as well, 30% lang po ang inaalaw natin for face-to-face. And also for wakes, interment, funerals, and other, parehas din po 30%. Kasi mga Car Rangers, it's nakakabahala na ito kasi bumababa na yung numbers ng COVID sa NCR. However, nakikita natin na the rest of the Philippines, dumadami siya. So, mga Car Rangers, sa mga nagta-travel, please make sure that if you're asked to have a 14 days quarantine, please do so. Kasi mga Car Rangers, hindi siya matitigil hanggang there's movement of people. Tama. Diyan naman talaga naging reason why the virus spread is because of there was a movement of people. And kahit nga may movement of people pa rin tayo, sana we follow the protocols. Always wear your face mask, face shield. And observe physical distancing. Papapal, sige nga. Your Filipino accent is so sexy. Say face shield. Totoo ba? Sige na. Paano? Sige na. Face shield. Ay, wow. Di ba pag Filipino dapat ano? Fish shield. Fish shield? Talaga, ganun. Oo, ganun
yun. Pero don't forget to wear your fish shield Shield. and fish mask. Oo. Nabulo-bulo naman na ako. Kaya nga. And mga car rangers, umuulan nga pala. Yes. So, reminder sa mga plantita natin, labas nyo na yung mga halaman nyo paghapon because yung mga plants natin, nag-open yung pores nila. Okay. And then, yung water is inaabsorb nila and they provide us better oxygen. Kaya mga car rangers, Speaking of international, we're talking about different aspect. So, yes, partners, talk about issue of this country of Oh, mga car rangers. You're talking about a while ago, right? It's so English. Oh. Why so English, partner? Bakit ganun? We just wanted to let you aware na kahit yung with our COVID update related issue, Seychelles is one of the smallest country in the world. However, 60% of them are already vaccinated. Hence, mataas pa rin yung COVID cases. Mga car rangers, makikita natin na there's a cliche about it. The thing is that the most way for us to suppress this virus is to always protect ourselves through fish shield and fish mask. Yan. Naigapang ko yun. Because of that issue, you can comment below your insights, your about it. Yes. Why? Biglang nag-English tong partner ko. Sige, balik na tayo sa Tagalog. Oo, balik na tayo. Yan. So, ready na ba kayo sa aming mga guest? Mga car rangers? Excited na ako eh. Kaya nga eh. It's international yung iba. Yes, tapos, international. Swak na idea pa yung isa. Diba? Yes. Lunes, swak talaga to mga car rangers. Yes. Kaya samahan nyo kami mga car rangers sa Tambalang Sipaw na magpapainit at magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hi, I'm Jesse Lasaten. I'm a film composer. Musar gave me a solid foundation in achieving my dreams of becoming a film composer. Taking electron organ lessons introduced me to music technology, learning basic skills that helped me get into Berklee College of Music. Graduating top of my class, summa cum laude. That very same music foundation that led me to become one of the multi-awarded film composers in our country. Musar brings music closer to your hearts. Maniwala sa iyong galing, abot mo ang bituin, lipad. Kaya mong lumipad. Let the music take you there, the star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, naghanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Kasama nyo na naman ang tambalang Sipaw! Ready ka na ba, partner? Ready na ba kayo, mga Car Rangers? Na-excite nga ako dito sa susunod nating guest eh. Oo nga, this is an international guest na makakasama natin ngayong umaga. Napansin lang naman ng Tyra ba? OMG. OMG. Wow. Growing up talaga, parang sabi ko nga, if I'm going to become a model, gusto ko siya yung mag-mentor sa akin. Wow! Sabi nga nila, dream big, di ba, mga Car Rangers? Bakit hindi? Kaya Partner, go!
Kaya hindi na natin patatagalin. Let's welcome Peter Style! Good Our morning! creative makeup artist ng Baguio. Wow! po. Good Hello, morning! everyone. Magandang Good morning. umaga! Hello. Tama niyang Thank you for hosting us and gracing us today, Mm-hmm. Peter. So, Yes, gusto ko lamang you're welcome. malaman, paano po tayo nagsimula bilang isang creative makeup artist? Actually kasi, way back kasi, I was a stylist. So, Oh. pagpasok ko sa industry na to, medyo nandito na ako, na-expose na ako sa ganitong kind of work. Yes. So, siguro lang lately lang din, na-focus na lang din ako sa makeup. And I'm just so happy kasi nga, syempre, from being a stylist, tapos, ayun, napunta ako sa pag-makeup. So, ayun, nag-start din siya kasi na-expose ako sa mga runway, sa mga fashion show, ganun. Wow. So, parang naging, na rin siya, magandang exposure siya sa akin kasi nga, syempre, minsan, ang hirap magtawag ng makeup artist, for example. Oo So, nga. syempre, parang, dun sa dun sa point na yon, sinubukan ko na rin mag-makeup and ayun, natuto na ako hanggang sa na-polish ko siya kahit paano and ayun, look at me now. Joke. Wow! Kaya So, nga Peter Style, itong napagkatuto mo dito sa ating pagiging makeup artist is talagang sarili mo. And may mentor? Yes. Taught makeup artist, wala po ako. Hindi ako nag-aral. Ayun. Wow! Lang, YouTube lang, tapos Instagram, ganun. Ang galing. Iba ang pa galing. rin kapag talagang gusto mo Gusto mo isang yung bagay, ginagawa. gagawa mo ng paraan. Tama po? Yes, actually. Parang din siya, hindi ko rin kasi na-expect talaga. Siguro, if maglo-look back ako dun sa past years, hindi ko na-expect kasi na mapupunta ako sa makeup kasi Kaya nga. sa fashion talaga. And talagang dream ko maging stylist. Ayun. Wow. And ayun na nga, nakita ko pa. At nag-trend din yung ating post about napansin ni Miss Tyra Banks ang inyong ilan sa mga creative Kaya makeup nga. art nyo. And din nga, dito sa Philippines, also Nadine Lustre tagged or commented on your Instagram photo. How does it feel? Ikwento nyo naman po muna kay Tyra Banks. Oo. Yung tag kay Tyra kasi, I'm following her on sa Twitter, and then kasi it all started kasi nag-comment kasi ako sa post niya na parang ganito, may basta hindi ko na alam kung ano yung kinoment ko, pero after that nagulat ako kasi the same day, I think that was January 1. Ikwento ko lang kasi medyo may connection kasi siya. Actually kasi December 31, I posted a photo of me sa Facebook na sabi ko, looking forward sa next year na parang gusto ko, I want to get to work with different brands. It was never my intention na meron akong na mapapansin ako ni Tyra, never talaga, as in never. Parang hindi ko siya na-expect. And then, ayun, January 1, doon ako napansin ni Tyra. And then, nagulat na lang ako. Kasi yung sa Twitter ko kasi, nakalagay doon lahat yung social media ko. And she followed me. Nagulat ako, she followed me sa TikTok. And then, bigla na nag-comment na siya. So, doon na nag-start. So, parang sabi ko, oh my God! She took her time to visit my TikTok. follow, you're right. So, doon na nag-start yung parang medyo naging close kami on that point. Yes. So, until now, siguro, I still get a little bit, excited pag may nakita akong notification from her. Kasi nagla-like din siya sa mga videos ko sa TikTok. So, ayun. Wow. Yes. Malaking inspirasyon din po sa inyo si Tyra Banks, tama po ba? Kasi may mga ginaya kayong mga photos. Yes. Actually, nung nag-start, napansin niya na ako doon, doon na nag-start. Parang sabi ko, why not gumawa ako ng makeup series na tag dito, parang ko sa kanya, parang tribute for next top model. And
I tag yung mga past season na mga models nila. And I'm so happy kasi lahat din sila nag-respond. So, Kaya nga. natuwa ako. Oo nga. Malaking bagay na Oo. napapansin internationally ang talent Oo ng ating naman. kapwa kababayan, di ba? Partner? Oo nga. Tsaka, Peter Styles, we do not doubt that you will be known because of your creations. Napaka-swak sa creativity Swak na and swak. swak sa innovation. Yes, and Peter, dito naman, I also noticed that you have been followed ni Nadine Lustre. Is that correct? Was it just Nadine or meron pang Yes. iba? Hindi naman na-follow, pero she noticed me and her brand kasi she has a makeup brand which is Yes. Lost Truth PH. Ayun, they reach out to me. Yun nga, Wow. sabi nila, they want to send their parang newest collection. Tapos ayun, parang, okay. Oo Natuwa nga. talaga kasi it is something na which connects dun sa post ko ng December 31 last year. Sabi ko, my point talaga when I started doing creative makeup, I really wanted Yes. to yung makakollaborate yung mga brands, yung mga makeup brands. But syempre, ako naman, parang sabi ko, arte pa ba ako? It's just Tyra Banks na yan. True. Parang, I prayed for it and I asked God for yung sabi ko, kayo na pong bahala, ganito, gano'n. And I never expected na God would, give Yes. mas level up pang opportunity Oo. for me. Which is, Yes. getting noticed by Tyra Banks. And after that, nagdire-diretso siya from Tyra Banks, I got noticed by sa Soberano, and then Oh, wow. So, parang it's something na parang, oh, Lord, hindi ko na-expect. So, yun, I'm thankful kasi not everyone yung mga ganito na nanonotice sila. So, I am really happy and proud for myself kasi nga, syempre, hindi ko na-expect yung ganong ginagawa ko is manonotice nung mga celebrities. Wow, of Ayun. course. Those are amazing Oo, stories, amazing Peter. story ka nga. And Peter Styles, tanong ko, paano ka ngayong pandemya? Ano yung struggles mo ngayong Yung pandemya? O challenges. challenges? I think I think everyone naman dun sa industry namin, also yung mga makeup artists na gaya ko. Syempre, since the pandemic started, nahirapan kami kasi nga most of our clients or yung mga gigs namin na-cancel. Yes. So, dun rin pumasok yung sa akin na parang syempre ang dami kong spare time. Kaya ako pinush yung gumagawa ko ng mga creative makeup. So, doon nag-start. So parang sabi ko, since wala naman masyadong client, sige, mag-focus ako dito sa Yes. passion ko. New learnings, Doing di ba? creative makeup. So as much as possible, parang ginagawa kong productive yung sarili ko. Tama. Kasi na syempre, part of it, syempre, nasanay ka before pre-pandemic, nasanay kami na nagtatrabaho kami everyday. I mean, talagang hindi ka nagstay sa bahay, lumalabas ka, you're doing shows, akyat baba ka ng Baguio, ganun. So parang, nung biglang nagkaroon ng pandemic, parang nawala yun eh. Literally, nawala lahat ng mga work. So parang, ayun, you have to make something dun sa spare time. And Yes, ayun, that's right. I'm just happy kahit papaano na this time na nagka-pandemic is I'm blessed na hindi ako masyadong nahirapan. Yes, Yes. nahirapan ako sa part na nawalan kami ng work and most of us wala kaming gigs. Pero I'm happy kasi at least kahit papaano nakasurvive every day. Yes, So ayun. right. Ayun na, tama nga, na-express niya yung pagiging artistry niya through that creativity. Kasi syempre, Yes. ang hirap 'di ba na-isolate tayo ng pandemya. Oo, tama, At lalo tama. artist ka. Oo. Yes. Yung hinanap mo lang kung saan mo magagamit. Yung energy mo and yung passion mo on doing is nahanapan mo ng lugar. At dagdag pa, Yeah. nakaroon siya ng bagong learnings in Oo creative nga. makeup artistry, di ba? Galing. Ang Yeah. galing talaga. Every day. Yan. Yes. I just wanted to ask Peter Styles, what else would you want to achieve? Kasi I know that meron ka nang na-establish on your own. Pero ano pa Anong yung next? gusto mo? Oo, Anong what's next kay Peter Styles? Ang next kasi talaga is, yun nga, I want to collaborate with mga makeup brands. Which is, yun talaga yung goal ko ngayon, yung long-term goal ko. Kasi, yung mga nilulook up ko na, yung nasa same sa akin, na lane.
They get to collaborate with the makeup brands, ganon. Yes. So, slowly, I'm going there. And Yes. Tama trusting the naman. process sa ngayon. And siguro sa akin kasi for me, yung recognition from the celebrities, Mm. isa lang yung tumulong sa akin para, alam niyo yun, for my credentials also. Syempre, Oo. Yes. malaking factor ngayon kasi na maraming sabi natin influencers Mm-mm. na pumapasok sa ganito and also Mm. who's also doing makeup. So, parang ang naging ano doon is ang labanan kasi parang ngayon as yung creativity and pagiging Yes. unique mo. Mm-mm. So, in terms of your credentials, so parang, syempre, minsan tatanungin kung ano na ba yung na-achieve mo. So, Mm. at least doon sa part na yun, parang na-check na yun sa akin. Oo. So, Yes. Oo. yung getting parang recognition from yung sa mga tao na nilook up mo, at least, di ba, na-check mo na yun. So, yung Mm. long-term goal ko ngayon is talagang makakolaborate yung mga makeup brands. Oh, that Good. is your long-term goal. I don't think that would be far, Peter Styles. Yes. Malapit mong Yes. ma-achieve yan. Because of yung passion na at Oo. dedication niya, napaka on fire talaga. Talagang Oo. ma-achieve mo yan, Peter Styles. And Peter Yes. Styles, syempre, napag-usapan natin ang makeup artistry ninyo. Pag-usapan naman natin ang pagiging stylist ninyo. Oo. Ano si Peter Styles sa pagiging stylist? Ano ang kanyang Um, branding and ano? Ano siya? My branding is always, nag-start talaga siya sa high fashion talaga. Talaga yung style ko even before ayoko talaga ng normal. So, parang sabi ko kasi, Avant-garde? yes, parang avant-garde, parang gano'n na rin. Siguro sabi ko kasi, yung creative style ko kasi, before I got into makeup kasi, parang yung pag-iisip ko, parang okay, a lot of people are doing this. So parang, di ba, let's Out stay of the away from box. that. Oo. Tama. What sets you Kaya apart from parang the gusto others? ko, I want to stay out of the box. Gusto ko bago, ganyan sa Oo. akin. And yung style ko talaga, siguro feeling ko naman yung naging ano ko, branding ko talaga is more on sa high fashion talaga. So, Oh. so ayun, nagstay ako, gusto ko unique and gusto ko parang wala siya masyadong kaparehas, parang gano'n. So although I take inspirations from other, artists, designers, gano'n. So ayun. Speaking of stylist, syempre, ang weather natin sa Baguio, paiba-iba. Oo. Ano yung mga, syempre, tips ninyo sa ating mga ka-rangers na nanonood? What are their Actually, essentials? Actually, sa akin kasi, Baguio is a really good place for, you can wear anything actually. Oo. Aura. Kasi Aura. ako kasi for my style kasi I can just go out. Like for example, sabihin natin hindi mo mapipredict yung weather today. I just go out with a coat tapos manipis lang yung suot ko sa loob and then ayun, pants, ganun lang. Kasi, di ba, syempre, hapon, hindi mo masasabi Versatile, yung oo. lahat. So, at least you have your coat, di ba? So, Oo. ayun. I think that's a good thing about, living in Baguio kasi Yes. you can wear anything. Kaya Yun, nga. not like pag nasa baba ka, syempre mainit, so hindi ka naman pwedeng mag-jacket, makapal na damit, ganun. So, I think that's our advantage here in Baguio. Yun. Yun. Sa dami ng achievements nyo, Sir Peter Style, ano ang naging inspirasyon nyo sa mga ito? I think yung naging inspiration ko from that is based from dun sa mga past experiences ko is yung mga nilook up kong tao and based from their experience, yung mga parang advices nila, why you have to do this and ano yung mga iwasan mo, gano'n. And na-inspire ako to parang sabihin natin maging be a better person. Kasi syempre, for example, sabihin natin yung limelight kasi when you go into Yes. this kind of industry, you are hooked into a idea na parang it's all glam, it's all parang alam mo yun, pero it's not that. For me kasi pinagtrabahuan ko kasi siya and then may point na mahirap kasi parang sabi ko, Yes. parang you will question your passion over your responsibility sa buhay. So, parang sabi ko, okay, am I doing this just because I like doing this or you're doing this kasi nga you have to yung mabuhay ka every day, parang ganun. So, Yes.
naging inspiration is ano talaga, yung parang sa passion mo, bakit mo siya ginagawa, ganun. And Yes, then Tama also yan. other tama. people, siyempre, they're helping you. So, ayun, parang naging inspiration ko din yung mga tao behind my achievements. Ayun. Mm. And hindi mo pa rin nakakalimutan kung saan ka nagsimula. And Tama Peter naman. Styles, we Yes, just yes. want... I Oo, always go go ahead. back there. Kaya ano, parang pag may mga ganitong achievements, Oo. hindi talaga siya pumapasok talaga sa isip ko. Parang oh my God, parang lagi ko iniisip. Oo. Na-notice ako ni Tyra Banks. Kasi parang lagi iniisip, Oy. I always told myself na parang sabi ko, may ibang tao na mas may na-achieve sa akin. So, parang lagi ko iniisip na gano'n, parang hindi siya mapunta sa isip ko and hindi siya maging parang, okay, pansin ako ni Tyra Banks. So, I don't Yes. usually go out of my way and tell people na, huy, napansin ako ni Tyra Banks. Yes. So, I always humble myself na gano'n yung iniisip It's- ko para at least oo. hindi mapunta sa isip ko. Kaya nga, It's a way of humility. oo, Yeah. thank you for reminding us Yes. that being humble, having a humble heart would always go you far. Peter Styles, what is your message sa mga aspiring stylist, creative artist. artist here? At sa mga kabataan. Oo, sa kabataan as well. Yeah. Ang masasabi ko lang is always be true to who you are. Lagi ko tong sinasabi as in talaga kasi all throughout my career and I question myself. Ang dami kong naging question sa sarili ko. Pero one thing is that natutunan ko is yung pagiging totoo mo sa sarili mo and also your branding. And yung pagiging unique mo. Like for example, kasi I always felt like hindi ako normal. Like yung for example, hindi ako normal. So, maging totoo ka dun sa yun yung sa branding mo. And masasabi ko lang din, you pursue your passion kasi gawin mo siya kasi gusto mo siyang gawin. And hindi of dahil course. you want to yung sa akin kasi for the recognition part, wag mo siyang gawin kasi may gusto kang i-prove sa mga tao. Yes. You're doing it because you love it. Okay? I want you to pursue your passion kasi hindi ka napipilitan ka. Yes. And dahil nakukuha mo siya sa ibang tao. And ayun, gusto ko lang din na sabihin na wag kang matakot na do take risk, lalo na pag example kasi I quit yung alam niyo yung nasa parang dati kasi nag-work ako sa isang mall. So parang sabi ko, gusto kong i-pursue yung passion ko sa fashion noon. So parang sabi ko, pinag-isipan ko, may shoot ako the next day or magre-resign ako. So I just nag-resign ako. So, Wow. alam niyo yun. So, Piliin mo yung mga time- mahal mo. Tama. Alright. Yes, ipiliin nyo yung alam minsan parang it's okay to take risk as long as you know na patuloy mo siya. And talagang ibibigay mo yung 100% mo. So, ayun. Yun yung masasabi ko sa inyo sa mga kabataan ngayon. And be true to who you are and Yes. talagang Maging pag totoo. gusto nyo, always humble yourself. Malaki man or maliit na achievement, always humble yourself. Humble yourself. Yun ang masasabi. Ayun. Maraming salamat sa inspiring at napaka-motivated na morning, no, partner? Oo And maraming nga. salamat, Peter Style. Maraming salamat. Thank you so much po. Actually, we are a fan of your creation. And Yes. sabi ko nga kay Papa Paul kanina, if we will be having, something in the Something. future, gusto namin ikaw ang isa sa mga taong aayos sa amin. Transformation. Oo, Oo. transformation. Thank you. Maraming salamat. And May gusto again, pa po bang pasalamatan or i-promote? Actually, I just want to say thank you sa lahat ng mga support sa akin and still supporting me up until now. Also, dun sa mga naging mentor ko when I started my career. Wow. And also, kay Don Hardinil for helping me and molding me to what I am now. Sir Thank you so Donor. much. Tama Oo, And Sir Donor. all of the people behind my achievements, I love you all. Ay. Ayun. To more projects. Oo. All of us. I'm pretty sure they're very proud of you, Peter Styles. Thank you. Thank you so much for your time. Maraming salamat. Oo, God bless and po. see you soon. Thank you so much. Bye! Yan. Partner? It's always an inspiring. And ang natutunan ko sa kanya is that what you think, you attract. What you speak, you create. Yes, tama. Tapos ito pa, natutunan ko din sa kanya na piliin mo
kung saan ka sasaya. Lagi. Parang meron tayong natututunan sa ganun, no? Parang biglang in connection dun sa Biglang sabi niya, magre-resign na ako para gawin ko yung Talaga passion niya. Hindi ako sorry, let me quote. Let me just quote and quote. Na ano ko lang na parang, I mean, the thing is that yung gusto mo, yung passion mo, kung saan yung puso mo, sabi nga nila. So, thank you for that reminder, Peter. Kasi hanapin ng universe kung saan talaga ang passion mo. Lagi na lang. Naku, ka-RNers. At piliin mo kung sino ang mahal mo. Sino agad? Shout out po dun sa mga taga-Lemony. Magandang umaga. Shout out po sa City Hall. May nagkaka-crush kay Sheki. Ay, wala po. Kami ay simple lamang dito. Kaya mga ka-RNers, tutok lang. We have one more exciting guest that from Lunes Swak Innovation and Creativity. We will now see a Swak Descarte naman. Kaya tumutok lang stranger sa aming kakulitan ni Sheki dito sa Tambalang Sipaw na magpapasaya dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis.
Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, naghanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Partner, kanina yung guest natin, napaka-inspiring, no? Oo. At nakaka-motivate ng umaga because creativity nga, di ba? Oo. Naku, swak sa innovation ba yan? Kasi mga Car-Rangers, he was just a stylist. And then, nakita niya kung paano gumalaw yung mga tao sa paligid niya. And dahil walang gaanong available, siguro on that specific time, na pinush niya yung creativity niya para maging makeup artist. Yan. And partner, na-excite na ako dito sa next na guest natin. Yes. Kwento mo naman. Or pakilala mo naman. This is a very, a person that is very dear to my heart, mga Car-Rangers. Tutok lang kasi meron tayong mga discarded tips for you, for those business owners. And Nasaktong-sakto. Ngayong lunes, swak na swak. Yan. So, hindi lang diskarte sa business. Diskarte din yan in your personal perspective. So, mga Car-Rangers. At napakaganda. Napakaganda. Ang next na guest natin. Definitely. Siyempre, dapat pag nag-iimbita tayo, yung ikakakaganda ng umaga nyo, mga Car-Rangers. Kaya, again, hi po sa mga taga-Lemonade. Hello po, yung mga taga-City Hall. Ayan. So, balik na tayo, mga Car-Rangers. Lumalayo na tayo. Good morning, Miss Jen! Hi! Good morning! Good morning, Miss Jen. Naririnig po ba kami? Do you hear me? Do you hear me? Audio po, Miss Jen, baka may earphones, po tayo. At hindi daw naririnig. And so, mga Car-Rangers, yung mga ganitong diskarte is makikita natin. Kasi nga katulad nung sinabi natin. Bigyan mo naman ako ng kaunting patikim or patikim ng mga product or mga pwedeng services ng Agiting. Oy, yung kapitbahay pala namin, nakaano na kayo sa amin sa tikim ng breakfast nyo. So, yan. Miss Jen, are you okay na? Naririnig niyo po ba kami? Yeah, I can hear you loud and clear. Naka-mute pala ako, sorry. Okay lang yan, that happens. Yan, mas audible po. Good morning, Miss Jen! Good morning! Wow! Energy! Yeah. Miss Jen, we just wanted to know, our Rangers, mga ka-Rangers natin, wanted to know, ano ba ang Agatiang Travel and Tours? Ang Agatiang Travel and Tours is actually a local tour operator. We started promoting Cordillera, Baguio, tour packages, which offers not only the sceneries, but also the culture, the history, and about Baguio's people, especially the Igorots and the Cordillerans, because that is my main goal, to really provide an impactful, relevant, and meaningful tour to our guests. So, ayan. Yung before pandemic po, may mga iba't ibang mga tour packages. Isa na doon po ang hiking, tama po ba? Interesante. Kasi favorite ko po yun. Definitely, one of our most saleable tour package would be our Mount Pulag. Ayan. Wow. And then we also, Siyempre may Mount Ulap din kami, puro mga bundok. Mga mahilig kaming bumundok, ganyan. I know. Pero, because of pandemic, ano pong mga challenges and struggles po ninyo?
Nako, it's a long, long story actually. Talagang every time I look back, parang nakakaiyak talaga at nakaka-depress. But sabi nga nila, there's always a silver lining, di ba? Yes. So, my challenge definitely, we all know that because of restrictions with travel and social distancing, tourism is put on hold, di ba? Kami yung parang last priority because we're not an essential business or industry talaga. And it's, it's a fact. Now, nag-suffer kami talaga ng sobra kasi hindi lang kami na zero, negative talaga kami. As in, abonado ako since nagkaroon ng pandemic. And all we can bank on is our resilience and hope and of course, faith. Yes, faith nga din. Miss Jen, yun naman from those challenges, meron tayong naging diskarte tips, not just for Agatiang per se, but also your personal endeavor. Can you share us about this, Miss Jen? Yes. Dahil nga sa pandemic na to, di ba, we all have our moments of depression. Di ba? We are not only suffering kasi economically, financially, but emotionally, we have suffered. So, there are different ways or sabihin na lang natin na pivot. I have pivoted or pivoted to different ways of coping up with these struggles. So number one, economically, syempre, since wala ngang income, walang source of revenue at this time because walang tourism, I thought of coming up with a parang ancillary service ng travel agency namin. By the way, we don't only offer tours of Baguio and Cordillera, but we have eventually, alam ni Sheki yan, we have eventually offered services, international tour packages, ticketing, passport processing, visa processing. So can you imagine, lahat ng mga services natin, this wide array of services, where it was? Crashed, wala. Lahat ng mga to, wala naman. Yeah, in a snap. Parang dati, di ba nung March yun, papasok ng April, tsaka may peak season yan for us eh. Yes, Tapos biglang boom! Yeah. So going back, anong ginawa ko? Hindi naman ako pwedeng nakaupo lang at, just to go with the flow. We need to adapt and be flexible, but we have to innovate. We have to diversify. Word innovation. True. Powerful energy ba? Yan. So, kailangan talagang mabuhay. Kung hindi, mamamatay tayo sa depression at sa gutom. So, yung unang ginawa ko po is syempre, unahin muna natin siguro yung sa depression at emotional side. Ayan. Kasi upon declaration of lockdown dito sa Luzon, diba? That's about March 15. Yes, Sabi ko nung first month, sabi ko, sige, relax lang, okay lang, relax lang, bahay lang. Pero sabi ko, mukhang hindi pala to tatagal ng 1 month lang. Extended. So, ang ginawa ko, sabi ko, why don't I come up with a channel? Kasi nung nasa bahay ako, nakikita ko yung mga cooking demo sa YouTube, diba? Sabi ko, naku, ano ba naman tong si ate? Ano ba naman tong si ate yung mga nagde-demo parang hindi maganda yung audio niya. Ang ganda sana. Walang energy, gano'n. Walang energy. Sabi ko, I can do better than this. Parang gano'n. Wow. Sabi ko, oo. So I started with palang cooking desserts, dessert preparations lang. That's what I did. Para lang pang preoccupy ng mind. So started like that. So, okay naman. And then, I realized, sabi ko, you know what? Jen, I was talking to myself. Sometimes we do that eh. Yes. So, Jen, I think you can do better. You can influence more people by using this channel to share information about Baguio and share the attractions that Baguio has to offer. Yes. So, I thought to myself, since visitors and tourists cannot come to Baguio, then I will bring Baguio to them. Wow, diba? good idea. Virtually. Okay, so what I did, after noon, ang ginawa ko, gumawa ako ng mga history, trivias about Baguio, about our culture, about Cordillera. Yes, so I came up with this. And then,
fortunately, nag-click siya. Nag-click talaga siya. And then maraming nanonood, especially yung video ko about the Igorots and the Cordillerans, yung mga misconceptions about us. Kasi I'm a full-blooded Cordilleran. And I'm very passionate about, sharing about our culture. Yan. So, ngayon, yun, nag-click. So, may YouTube channel na ako. And then, eventually, Mom Jen was born. Ayan. So, andyan na si Mom Jen. Hello, Ma'am Jen! Oo nga pala, dapat Ma'am Jen. So, Ma'am Jen! Oo. Yan. And it didn't So, stop yun. there, di ba, Miss Jen? Ang naging turnover pa dyan is now, hindi mo lang tinulungan yung sarili mo, but you've also helped local, others, yes. Local owners or yung mga nanay na gumagawa ng face mask. Can you tell us more about that, Ma'am Jen? Ayan, oo, tama. Before I go to the face mask na dun sa physical products, I just want to share also that through our vlogging, kasi isa sa mga advocacies ko talaga is to help small and local businesses. Yung mga homegrown businesses to uplift their products and to promote them. Yes. Kasi mahilig naman talaga ako mag-sales talk. Kaya ngayon, ginawa ko rin yung platform ng YouTube to come up with my real talk. Yung real talk ko naman is featuring about yung mga local businesses natin, artists, artisans, craftsmen, craftswomen, para makilala sila dito sa Baguio, at least locally. So, yan yung isa sa mga naging project ko noong nagsisimula din ako sa Ma'am Jen. Pero sobrang din talaga, matrabaho siya. Pero yun nga, I was happy doing it naman. So, nag-result naman into, nakatulong naman ng kahit papano sa mga businesses, small businesses, at saka small entrepreneurs, and artists, artisans, and craftsmen. In relation to this one, dadako ngayon tayo dun sa physical aspect of, the economic side naman. Yes. Oo. Okay, so syempre, sabi ko nga, maganda yung pag-YouTube, because it releases you from the tension and the stress. Yes. But at the end of the day, we need to earn. Yes, of course. Diba? We need to earn. Kailangan natin kumita, otherwise, mauubos, madideplete na yung funds ko. Okay. After the few months di ba parang 3 months yata o 4 months na tayo pwedeng lumabas talaga? Yes. March, Super. April, May. Oo. March, Tapos nung June, kahit pa paano, nag-partially open na kami. And then, ang unang ginawa namin, syempre, is to fix the refunds ng mga clients sa ticketing nila. And some of them, yung mga nagpa-book ng for Mount Pulag, Baguio, and lahat talaga yan. Marami sa kanila nagpa-refund. Pero marami din naman pumayag doon sa travel later terms. Okay. Isa yan sa mga diskarte pala namin na... Pwede niyo pong explain yung travel later? Oo. Kaunti lang. Okay. Apo. Sige. Shortly, yung travelators, pwede kang magpa-reserve sa amin ng slot for a tour here in Baguio Cordillera. Tapos, pwede mong gamitin yun anytime. No expiry date. Wala siyang isang discarded tips na naman yun, ha? Oo, discarded tips. Travel later po ako sa Mount Pulag. Ay, nako, Miss Jen. Sobra. Hindi niya na ako tinigilang nung sinabi niya na merong hiking. Tapos sabi ko, sige, we will make sure that the pioneer na hike ng Mount Pulag, we will cover it. Yeah. Siya lang pala kasi hindi ko na kaya. i-cover ko yung experience ko pag akyat ko ng Mount Pulag. Thank you! Yeah. With us, syempre. Syempre naman, kaya nga po, travel later po ako sa inyo. Babayad na siya. Charot! Yeah. Yes, Miss Sige. Jen. 5,000 pesos lang. Charot. Carry. Ilang days na yun? Kasi Miss Jen, di ba, interesting mga car engers, we use a unique kind of transportation when we go up to Mount Pulag. We call it the Soligmay. So, Miss Jen, yan, medyo na-excite yung mga ka-RNgers natin. Oo, daming na-comment. Can you talk us about, yan nga, kay Soligmay? Ayan, ito yung nakikita niyo dyan sa TV ngayon. Ganda ng footage, ha? Yan yung aming... Yeah, actually, I forgot to mention about it, no? It is the first and the only creative jeepney in the whole of the Philippines. Wow. Diba? Yan nandito sa Baguio. And ang goal ko kasi dyan is to be able to offer something unique to the here in Baguio. So pero it should not only be aesthetics, but it should also be cultural, historical. And then at the same time,
enlightens people about Cordillera talaga. Kaya kung papansinin mo, it's like a walking canvas. It's a running Yes, it canvas. It has a story on its own. Yes. At the same time, mas malaki siya kaysa sa regular na jeep. Mm-mm. And then, for 5 rows siya. At saka pansin niyo, may leather pa. Yes. Very comfortable. Upholstered And then, yan. Like, exactly, Shek. And then, meron din siyang mga reminders inside about responsible tourism. Like, meron kami dyan, yung take nothing but pictures, leave nothing but footprints. Yes. And that's the very, very first in Baguio. So, I'm Yes. very happy and proud to be able to come up with this one. that tourist- Hopefully, Of may course. experience Oo. ng Yes. iba yan. And ito yung ginagamit namin for our Baguio tours and Mount Pulag. Pulag. Okay, okay. Ready na, ready na. Excited. Pwede kang And- mag-top load dyan. Oo. Oh. And during the pandemic, nagamit natin yan and that has been cleansed and sanitized Nice. before and after the use of That's our right. guests. Kasi, again, meron tayong mga discarded tips dyan and swak na mabibigay na advices sa atin ni Miss Jen on how we can still work on that. So, Miss, Speaking of pandemic, meron po ba tayong mga tours during the pandemic? May mga offer po ba tayo? Or we're following pa rin naman ang health yes, protocols? of course. Yeah, actually, nagpalagay ako ng divider sa gitna. Yes, Another yun nga. investment talaga. It's a part of, ganyan talaga ang buhay eh. Wala na ngang papasok, naglalabas ka pa, di ba? Parang mahirap, pero kailangan mong mag-adapt. Sa Take the risk, mga- tamang ika nga. Mag-risk, exactly the term. Kailangan otherwise you won't be able to have the opportunity or you won't be able to know whether it will work or not. So you never know unless you try, sabi nga Unless nila. you try. So, may divider yan kasi nag-offer po kami ngayon ng tinatawag na wellness tour. Wow, wellness And tour. then, Wow, yes. yun Oo. I-plug ko na pwede rin. natin, Oo, sure. Go ahead, Miss Jen. Upcoming po, meron kaming tinatawag namin na honeymoon and wedding package. Wow! So yung honeymoon package, Papapal! honeymoon. Aside from the wellness tour namin and yung mga regular tour, like yung aming cultural tour, heritage tour, creative tour, ganyan, meron kaming i-launch. Nauna kayong nasabihan ko. Wow! Honeymoon package for only 5,000 pesos. May 3 days, 2 nights accommodation ka na. Sa sponsor nyo din, si Baguio Country Club. Tapos, meron din 5,000 lang 2 nights na yon. Tapos may kasama pa siyang tour sa Baguio, mga romantic places sa Baguio. Ayan. Tapos meron pang dinner, romantic dinner sa isang garden restaurant. Ganyan. So, Noted. excited ako to offer this one. Yan. Alright. So, Miss Jen, balik naman tayo sa mga services and products that you Okay. are Like offering face right masks. now. Tama. Kasi Yeah, Miss Jen, interesado ang team, ang family ng RNG. Baka naman pwede Baka tayo naman. mag-ex-deal dyan. Pwede. Pwede, di ba, Miss Jen? Kasi Miss Jen, kanina when we were showing the photos, Yes. na in love kasi kami dun sa isang kulay. It stand out. Face mask. And mukhang gustong-gusto nila dito sa studio. At sabi ko nga po, Yan. yes. Secret! Charot! Sabi ko nga kanina din, before the show din, Oo. be part of our family. Oo. And then maging parte para ma-promote din namin ang inyong Ang mga services. products. And Yan. pwedeng ex-deal. Baka Yan, naman. They can naman. Oo. Yan, Pwede- Miss Jen. pwede Yan, natin yan. Miss Jen. Oh, perfect. Yan. Perfect So- yan sa face mo, Shekinah. Ay, Okay. So let me talk about these products. Di ba sabi ko kanina, if guests cannot come and visit Baguio to see Baguio and experience Baguio, they can see Baguio through my virtual tours sa sa YouTube ko. Pero marami kasi sa atin din ang bumibisita ng Baguio because of the local products, the delicacies, from ube jam to lengua de gato, Yes. to strawberries, to orange, and sa ating mga produktong Baguio like wood cars, mga ganyan, and other local products. Since they Yes. cannot come and experience it, ang ginawa ko naman, I can bring the products to them. Yes. Yeah, kaya po nag-come up kami nitong mga coffee. Ang ginawa ko po, kasi kailangan aligned pa rin siya dun sa advocacy ko of promoting local and Of course. authentic products Kasi ako dapat tayo, tangkilikin ng sariling atin. Yes, So of ang ginawa course. ko, I came up with a pool of products na gusto kong matulungan. Ayan, gusto kong matulungan. Let's start with the weave. Ayan, yung mga mask weaving. natin.
Yeah, nagkaroon ako ng partner na gumagawa ng mga mask. Tapos natutulungan nito yung mga kababaihan na mga local weavers natin dito sa Cordillera. At the same time, the local producers ng mga textiles, 'di ba? Wow. Especially yung ikat. Kasi kailangan, it needs to be remembered. This ikat is actually part of our tradition. So, it should not be forgotten, lalo na sa generation natin ngayon. So, we need to continuously promote it, uplift it, and then, pagandahin pa. Like yan, tignan mo, a simple ikat can come up with these very sophisticated kinds of designs na napakaganda naman talaga. And stylish. Lalo na. Lalo na yung blue. Lalo na yung blue, di ba? Lalo na daw blue. Lalo na yung blue. Sabi ng tech team. Sabi ng tech team namin, Miss Jen. Pwede. 10? 10? Yes, pwede yan, pwede. Pamain po sa blue. Lagyan pa natin ng logo nyo kung gusto nyo. Wow! That was exactly what they were talking about. So, sa mga car engineers natin, alam nyo na where to buy and where to get this product. And yes, please. Di ba, Miss Jen, hindi lang siya locally available. Nakita ko recently that we have shipped these products outside the Philippines. Can you tell us more about it? Yes. Marami kasi sa atin dito sa locals ang nakaka-appreciate naman ito. Pero marami din yung mga hindi nga makapunta rito. So ang ginawa namin, I partnered with local, national, and international couriers para they can pick up the products from my house, from my warehouse, or sa office, or depende kung which one yung panggagalingan niya, directly to the home or the office of our client. So, meron kaming mga nagsimula ito sa mga families and kakilala. Diba na, nag-order sila ng mga jams. Diyos ko, karton-karton in order, 10 para sa buong pamilya dahil galak na silang makapunta ng Baguio. So, puro Good Shepherd, Rico's, Lengua de Gato. Local products talaga. And then, medyo nag-expand kami. Meron din yung mga interested na, since uso ngayon ang webinars, diba? Nag-ano din kami ng tokens para sa mga speakers. Kung kami yung kinukuha nila, we will assemble the token for you dito man sa Baguio, Cordillera, or kahit saan man sa Pilipinas. Tapos, isi-ship namin itong produkto na ito doon sa kung saan mo gustong ipadala. And recently, nabanggit niya ni Shek, ito, may speaker kami. May speaker pala yung nag-hire sa amin who's from Malaysia. Tapos, yan, after 1 day lang, nagulat ako kasi 1 day or 2 days lang, nandun na agad. Ang laman ng product. Oo, ang bilis nga. Kaya natuwa ako kasi ngayon express. Hindi na pwede yung economy. Ayan. Tapos, may laman siya na necktie from Nardas. And then, syempre, yung coffee namin from Benguet and Itogon, yung Arabica. And of course, kasama yung ating weave. Siyempre, hindi pwedeng mawawala yan, yung weave visor and weave mask. And kasama pa siyang coffee, sabi ko na yung coffee na Arabica. And then jams from Sagada. And then, ano pa ba laman? Or jams. And a lot more products. So sobrang tuwang-tuwa siya. And yung pinakamalayo na nakapadalhan namin is in Germany. Akalain mo. Wow. Yes. Mas nauna pa siya. Nauna pa yung product kaysa sa atin, Miss Jen. Kaya nga. Kaya, Miss Jen, we're not limited to those products, diba? We also offer a tag. Mga car engineers, we offer a tag, coffee beans, and diverse yung services na na-offer nila. Yeah, hindi lang food. Uy, pati walis tambo. Kasi ang pinakamatitipay na walis tambo galing dito sa Baguio. Hindi yung pagpalo sa akin ng lola ko dati ata. Oo, napalo ka na ng maraming beses pero nag-stand pa lang. Miss Jen, we wanted to hear naman what you wanted to say to these small businesses or mga personal advices nyo din as well. Okay, I always, kasi I do webinars din kasi sa students and professionals. And somehow I'm invited also na sa mga as an inspirational speaker sa mga women organizations like yung recent umiyak pa ako in front of the camera for the first time kasi nga yung struggles namin. Can you imagine when I was starting, ito na naman, start na ako.
wala kasi wala kaming kasama sa bahay. I was a one-man team, and then nagsisimula ng maramdaman ko yung hirap na na parang sabi ko, paano ng empleyado ko? Alam mo naman yan, Shek, if there's one thing that I am very concerned about is my employees, and I don't want them, hindi man ako sobrang showy of my love to my staff, because we need to maintain professional thingy, Pero isang rason kung ba't hindi ko close yung travel agency ko is I don't want my staff to lose her job. Ayoko mawala siya ng trabaho. Kaya talagang pinursigi ko. So yung struggle ko noon, I remember, wala pa kasi si Aiza noon, kasi nga, di ba naka-lockdown tayo. So at saka hindi ko pa kaya siyang i-hire back nung time na yon. So skeletal lang siya. So ang ginagawa ko, minsan I go out kasama si baby, nagde-deliver ako sa streets. Alam mo yun, parang kasama ko pa si baby ha. So I'm not only taking risks, but I was also physically, it was so exhausting that I have to deliver goodies pa. Nakasama ko, bit-bit ko, na akay-akay ko yung aking anak na nakaupan kaming dalawa. As minsan sabi ko, naawa naman ako sa sarili ko. Pero I cannot stop it. I have to rise up. I have to rise above this COVID-19. Of course. So, ano na yung question mo? What do you wanted to say po sa mga ka-RNgers nating nanonood and your advice, Miss Jen? Because we've seen how you wanted to keep the agency, and also you've motivated others by your YouTube channel as well. Yon, Sheki. Kaya ako nabanggit pala yung dun tungkol sa motherhood struggles ko is because marami tayong pinagdadaanan. Yung iba kasi sa inyo, baka akala nyo, kayo lang yung nagsasuffer. Pero na-share ko yung kanina because this is a simple struggle that I've been through na parang it was the riskiest that I've done, that I had to involve my child just so I can make a living, di ba? Mahirap, sobrang hirap, pero lahat tayo kailangang mabuhay. So, ang advice ko lang talaga sa inyo is three things. Kailangan, you have to keep this in mind. Number one is, there is always light at the end of the tunnel. Yes. May pag-asa yan. Meron yan. Tapos pangalawa, ang lagi kong sinasabi sa mga kapatid ko, pag lugmok ka na, there's no way but up. Yes. Nasaan na ba tayo ngayon? Balugmog na tayong lahat ngayon. Saan pa ba meron pa bang ilulugmok to? So there's no more way but to go up. All we need to do is just to have faith. Yes. Faith lang talaga. Not just in ourselves, in our family, but of course in the Lord. Of course. Yan yung bagay na huwag natin dapat kakalimutan. Yung pananalig at paniniwala na mangyayari din. And the last one is, worry not. Worry not. Kasi, although I am lucky pa rin compared sa iba na nawalan talaga ng trabaho, I'm lucky pa rin kasi kahit paano may savings ako, nag-impok ako, na kapag may mga konti akong ipon na which helps us to get by. At syempre maganda yung trabaho ng asawa ko, kaya very lucky ako. Yes. Pero hindi mo kasi maiwasan na mag-worry, tama? Yung parang, ano kayang mangyari bukas? Baka mamaya, extended na naman to. Delayed daw yung vaccine. Meron na namang bagong variant. Kaya parang minsan nag-worry tayo. But you know what kept me going recently? I stopped worrying anymore. Because worrying is a show of lack of faith. Sabi nila, pag masyado ka daw nag-worry, ibig sabihin, kulang ka ng pananalig at paniniwala. Kaya kailangan pala, lang natin, let it be. And kailangan syempre magsumikap ka lang. Hindi naman pwedeng hindi ka man nag-worry, okay lang yan, darating ang biyaya dyan, pero wala ka namang ginagawa. Hindi pwede yun, di ba? Kailangan sumikap ka pa din. Ma'am Jen,
ganda, inspiring ng ating kwento. Motivational, yes. Pati yung tatlo, no? It's all about tatlo na dapat, meron pa rin liwanag sa lahat ng nating problema. Dapat, kahit nalugmok ka, dapat bumangon ka. At sa last is, dapat, huwag kang mag-worry. Always, laging may faith kay God. Ma'am Jen, we just wanted to now say, invite yung mga Rangers natin sa webpage or channel or Facebook account ng Agatyang Tours and also your YouTube channel. Yeah. Thank you very much for this opportunity to share what I've been through and kahit paano sana may na-inspire ako, na-motivate ako. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. There's always a silver lining. And do not forget to innovate, diversify. Kami, ang sobrang layo nung aking sa travel agency, ticketing and all, doon sa mga ginagawa ko ngayon. Malayo siya. Yes. Pero kailangan talaga nating mag-pivot, recreate. Diba? So, we also need to retool ourselves. Isa pa pala yan na advice ko sa inyo. We need to reskill ourselves. Yes. Mag-aral tayo. Digitally, ang dami kong natutunan. Natuto akong mag-edit check. Dati check, tayo yung gumagawa. Congratulations, Miss Jen. Sobrang hindi naman magaling, pero medyo nag-improve ako sa editing. And syempre, digital marketing, social media marketing, and a lot of these. So, ito yung mga gusto ko lang na i-share sa ating mga viewers. And now, I hope that you can check out our Facebook page, Agatyang Travel and Tours. Marami po kaming mga promo na parating. Meron po kaming ila-launch na virtual tour for schools. Yes, magbibigay po kami. Yes. And of course, hindi lang kasi gusto ko na itap yung mga field trips ng mga Dati kasi we cater to field trips since bawal ang physical. Ngayon, nagagawin namin virtual field trips, Sheki and Sir Pao. And then, meron din tayong virtual OJTs na i-offer sa Agatyang Travel and Tours. And then, we will also be offering, yun nga po, yung honeymoon package. Yan sa mga couples dyan. Mag-honeymoon man o kaya naman magsa-site. Lang kayo, yung site visit ba? Meaning yung parang gusto nyong i-check yung mga venues nyo. Pwede rin yan. And then, doon naman sa aking YouTube channel, I hope you can check it out. Meron na po tayong, I think meron na po tayong 3,600 plus subscribers. Na kaya nagpapasalamat po ako sa mga nag-subscribe sa akin na nanonood dito ngayon. I hope you can share our channel as well. Marami po kayong matututunan doon. At the same time, you will have fun kasi sobrang crazy ng Ma'am Jen. Yes. We can only see. Lang tayo, positive aura lang dapat. Of course, always, Jen. Maraming salamat, Ma'am Jen. Ma'am Jen. And we're looking forward to collaborate with you very, very soon, Ma'am Jen. Makikita mo kami. And thank you for your time, for investing your time with the program. Maraming salamat, Miss Jen. Partner, di ba napakaganda ng dalawang storya natin? Inspiring. Swak siya sa ating Lunes Swak na Swak. Lunes pa lang, talagang ang dami na nating napulot. Kaya mga ka-Rangers, samahan nyo na naman kami bukas para sa exciting na mga stories. Dito lang sa Tambalang Sipaw na magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, naghanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.